stress reliever kung kamo medyo maka-stress ba gyud. To be honest, lisod kayo mag komedyante ka tapos at the back of your mind, di ka makatulog ba nga, uy, ginuko sa kay ko ipakaon sa akong mga anak, kung sa kay maka-eskwela pa ba ka sila, mabalin ka sila sa public schools. Sa audio, dili siya mga control. Check 1, 2, check. Sana di tayo magbago, kailanman, nasaan man ikaw ang pangarap ko. Good day guys! Oh yeah, I'm back! Kailan ako? Nagmas malay ko. Bernie B, in the place to be. Yes. Welcome back to me sa akong pag-vlog. Nag-vlog ko karon. Kung nakita niyo kaganina, nag-host ko kasal. First time na ako mag-host ko kasal nga pandemic edition. Lisod kayo. Oy! Brother! Medyo nabaguhan ko. Kay mura ko ganang host / welder. Naitabon sa naong. Tapos ang mic lisod. Tapos pero dali ra mahuman. Kau ba na ako si Juan nga do kay nag-reunion mi sa akong staff. Juan. Hi. So pareha mi taga IBS, so kutob ra pud mi sa August 31. Okay, so na ko yung mga products kay taga Nestle man dito ang Juan. Di kasal. Nakatabla ko prices nga Juan. Lysol. Brother, ha? Good luck sa akin. Ligay ko si mong asawa. Kata ka. Sige brother. Okay. Woo! So that's it. Human na, alas 2 pa lang. No? Intimate lang siya. Dalira kayo, intimate wedding, dalira mga pilar to kagyas, gamay ra kayo. So dapat naka-mask. So ang host naka-shield, sila kag alcohol. So ang mga wala kay mga touchy-touchy. Sa single game, wala na, bibo tatong mga singles game, wala na touchy-touchy. And pasensya na sa uban na mga kuan naghalag niya, wala na ko nag-vlog. Siyempre, kabalo naman sa pinagdadaanan sa Hilas King, may gala. Nagaba-gabaan. So, confirm na ako na vlog. Siyempre, tama. August 31 na lang kutob. So, pambayra na tanan mga empleyado. So, later, pag uli sa balay, kung base mga utana mo what's next, unsay akong gabuhaton karon, saon pagbuhay sa pag-survive later. So ako ipakita sa inyo unsay akong mga negosyo nga gisudlan na lang naman kailangan ta manginabuhi para sa itong mga anak, para sa pamilya. So nya pag-uli ha. So muli sa may gala. Pauli namin sa Westwood. Sipat na tadiritso kay lisod na. Tomorrow. Good morning! Yes! Sorry, wala na ako naka-record pag uli na ako gagapon kaya medyo nag-ulan, nakatulog ko. So, tomorrow na dayon. Ito pa rin po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Mota ako mga iro na ako karon din eh. Nakoy Belgian, nakoy Husky, Dachshund. Tapos napagi ko yung mga puppies. Pebbles and Shami. Alright. Siyempre, dugay-dugay na waka vlog. Pasensya kayo may gala. And namo na ni ang akong garden karon. Tada! Not your garden, it's my garden because I planted. Yeah, I know. So nakoy okra, kalabasa, talong, atsal,
string beans, so many so many plants. So magtanong pa ko, mas tambok din kaysa pikas nga mga garden. Yan. Or Alright, today is, what's the day today? It's 29. Ilang days na lang, it's my birthday. Yes, karong Sabado, it's my birthday already. So, sa mga nangutana, I'm sure, di na tayo magplastikan, I know what's happening now. So first, akong i-confirm, paubos, oh. Yeah, i-confirm na ako, yeah. Kutob na lang mi tanan sa August 31. So, ginahin na namin ang tanan mga empleyado, gipang istorya na, so August 31 na lang. So, pagsugod sa September, kung asa ma-feel na nato ang December, sa pagpaminaw na mo, whenever I see girls and boys selling lanterns, mo na nga mga panahon nga wa na may trabaho. Kung mga tanang mo sakit ba? Well, sakit. Ay nako, tawa-tawa lang tani. Muning nakalisod na ba sa komedyante ka no? O labi na kung sa imong page bitaw kay mga pampa-good vibes. Muna ilisod kayo nga ipagawas nimo pampa-good vibes pero deep inside mag-goal ka kay syempre wala na kay trabaho. Basig after ani di na nako ni matagamtam ning kanindo diri sa village. So sana na lang kung mga silingan, Bobby! Shoutout ko sa asawa ni Bobby na sa Singapore. Naray mong bana. Among kauban sa kapi-kapi. Okay, anyway. Hi, Ella. Okay, so, kanya kong anak, wapasan ni sa kabalo. I mean, kabalo, pero siyempre bata pa man, so, sa kabalo sa mga panghitabo. Sa kabalo na nagbabadya na dahil nga, basi mawala. 2 days is your birthday. Yeah. What's your birthday wish for me? You don't know? If it's my if it's my daughter's birthday and I'm turning like 8, I wish like I can meet like BTS. BTS! Oh my God, grabe ka solid fan sa BTS. BTS? Yeah. You want to meet them? Yeah. You want to see them live? Yeah, soon. If COVID-19 is done. Alright. Love you, baby. Kalamin yung mga bata, wala problema. Bye na. Bye. Balik sa moment. So that's it. Shoutout lang ko sa mga kaubandaan. So laban lang. And so next question. So what's next? Unsay mga plano nako? I like to be honest sa mga para sa inyo lang ako mga sa mga nabili na ako mga followers. To be honest, dili panginambog kung hilasan man mo may gala sa tinulanay lang daghan kay offers, nakipag-meeting nako sa ilaha. So ginatanaw pa nako kung sa bagyod. That's why I'm so grateful. Salamat ko sa Ginoo. Sa tinulanay lang sa ako panggingon murag kung ako lang medyo syempre makapangita man tag pamaagi kay kuan man ta. Ang sad lang nako is kato mga kauban nga syempre mga behind the camera. Kung unsa bay next sa ilahang mga kinabuhi ana. Pero mo lagi karon kay COVID man sad so matud pa sa ubang mga kuan netizens tabla-tabla na. So di lang man lang kami mawalag trabaho daghan pa uban wa nay trabaho so mo nang ilang may tabo. So tabla-tabla na mo nang dili ta pwede mo nang magpaluloy ta karon nga luoy ang mga empleyado wala o di ta pwede ana kay ang uban dugay ra pud way trabaho so tabla-tabla na may gala. So ano lang just in case lang mo tanaw unsay next actually na ako yung mga gisudlan karon nga negosyo mga businesses para at least naman lang dili pa nga na gasugod pa so may galing kay natin mga amigo na kuan ra pod nakipag-corpo ra pod ta kay di man wa man tay dakong kwarta mga gala no so, sakto naman so may na lang na yung mga nisugot na mga ilang kog makipag-share lang po ko ana so nisulod ko sa dirt bag okay mo ni siyang usa sa mong business karon nga
kaning laundry. So mo adto mi, mo kuha mi, mo deliver mi, mo kuha mi sa inyong mga labhonon. Ang nakalamian ni kami mo laundry, ta nakalamian ni 25 pesos ra per kilo regardless kung asa nga area. Daddy, your business is dirt bag? Yeah. Okay, bye. So again, muna ko sa makita ninyo karon sa mga kuan. So nakiubang ko sa ila. So muna mong kuan. So kung namoy mga labada diha within Cagayan de Oro City, anywhere mo sa Cagayan de Oro City, 25 ra ang kilo sa kanang mga t-shirt o uban pa. Okay? So dirt bag. Okay, salamat sa tanan mga nagpalabada na. Kami ni bahala na kuhaon na mo. Pagkaugma dahil na dili gada-gada. Kuhaon na mo na karon pagkaugma, pag-deliver, nakapilo, nakaplansa, humot na. Again, 25 pesos ra within the kuan. Diri sa village karon na maligya na ko yung mga soft drinks diha kay within this ang grupo hiling mag soft drinks na maligya po ko og bugas direct sa supplier gyud ko from Cebu tag 50 kilos lang, wala pa ko 25 kilos, and also direct supplier po sa rescue alcohol kapag maligya ko may per bus. Kung gusto mo mag-reseller mas barato, so nisulod gyapon ko sa selling. So bay ako pamaligya diha, and sometimes ginasabayan ako akong bayaw gaselling og pizza from Cebu. Supplier lami siya, so nakipagsabay ko sa iya po dire. So ana within the village lang muna. Okay? So muna negosyo ginagbay. Then akong online dayon shows. So sa August 31, so wala naman din ang ubang mga kuan, so mawala na ng MOR online. So ang mabilin ang ako na lang yung Bitok University nga kuan online. Yeah, so mo lang na mabilin. Dahil Tuesday po ngayon, oras na po para sa atong Bawal Bugok Show. So padayon gyapon kuan. Daghang salamat dahil sa Blue Energy. Kung ay nag-shutdown, kung in kaso mingaon mo sa ako, pating hilasa may gala. Tanaw mo sa taas na billboard dito na kung naong dito. Kaya mga atag sila 1 million pesos ang Blue Energy. Daghang salamat sa Blue Energy. And sa pa ba ang mga ginabuhat yun. So stress reliever, kung kamo medyo maka-stress ba yun, to be honest, lisod kayo mag komedyante ka tapos at the back of your mind, di ka makatulog ba nga, uy, ginuko, sa kaya ko ipakaon sa akong mga anak, kung sa kaya maka-eskwela pa baka sila, mabalin ka sila sa public school. So, usa sa akong masuggest sa inyo, kana tanong-tanom, makawala sa stress, kana bitong na imutubo, bulak, tapos mamunga, dagan na yung mga, makawala sa stress. Stress reliever. Perfect kayo. So anyway, so yun lang mo tong mga next na nga mga updates, and salamat sa inyong mga suporta sa tanan mga nag-comment, nag-support sa ko. Thank you kayo. Ay kabalaka, maningka makabalos ako po sa inyo. Thank you kayo sa inyong pagsabot may gala. Ako wala kung gi-hate ninyo, namo gyuban kasagara mo comment nga they hate my company, pero ganan sila sa ko. Thank you. And salamat po sa pagrespeto po sa ko, and sa tanan mga mo ni nakaganan ako sa mga followers na ako kay mga bright ba kana bitong nay kasing-kasing ba. Salamat sa inyo kay kanang mo yung bitaw mo nakasabot mo nga di po bialalim na mawadan og trabaho, no? So nay uban nga girespeto nila akong mga post. Salamat. Thank you good. Thank you ayo. Thank Mao magnahong nga namusuporta nimo ako. Salamat kayo. Niya. Thank you guys. Thank you. Alright, so mag-online ako. Bike na po online. And napagay po may MR online every morning because that's why bilang ng araw na mo. So padayon lang gyapon pa-share sa good vibes o sa mga reaction karon sa tanan. Alright? Thank you for salamat guys sa inyong pag-atang nga vlog. Thank you very much, and pasaylo ako kung medyo dugay-dugay akong kuhan. Sige lang, mangita ko better na mga content, mga ano pa para sa inyo, para malingaw gyapon mo. I-try gyapon nato na may gala para kumbati gyapon ta, ha? Kung namoy masuggest, pwede ra pod. Okay? Salamat sa tanan mga kuhan, sa tanan ninyong
suporta again. Thank you. Salamat ha. So that's it guys. Sorry, boring siya nga vlog, no? Update lang siya gamay. Okay? So, i-update ito mo kung sa yung ngay tabo makita-kita raga punta pohon. Alright? I love you. Mwah. Ha? Okay, duties ako.